Hello everyone! Kamusta? I hope you are all fine and good. If you're new to my YouTube channel, this is Hanalu and I'm back with another video. And for today's video, as you can see, ang daming boxes kasi mag-unbox na naman tayo and ito-test rin natin ang mga ito and isi-share ko rin sa inyo ang aking bagong setup and kung bakit ko napili ang ganitong setup for my sit-down vlogs. So if you're interested, then please keep on watching. As you can see, naka-open na yung mga boxes natin. Ito, naka-unbox na siya kasi ginamit ko na siya. So, insert ko na lang yung clips nung ina-unbox ko siya. So what we have here is a microphone. Ayan, meron na tayong microphone. Ito ay Takstar SGC-598. Later, ipapakita ko pa siya sa inyo ng mas malapitan. And meron din tayo ditong Pro microphone stand. Ang sabi dito, everything you need to take center stage. So, diba? Pero syempre, hindi natin siya gagamitin sa stage. Gagamitin lang natin siya, of course, for my sit-down vlogs. Later, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya sinetup. And para ma-setup natin yung microphone na mas malapit sa akin, bumili rin ako ng cable extension. So, later, ipapakita ko rin sa inyo yan para mas magka-idea kayo kung bakit kinailangan ko pa ng cable extension. So, pag open natin ng box, ang una ninyong makikita is itong gamosa na pouch ng Takstar. So, okay naman yung quality niya, guys. And then, merong foam. Of course, meron ding manual. May English version naman. Kasi ang una nyo makikita is yung inchik. Also, this one,
na hindi rin natin maintindihan. And then, may AA alkaline battery na kasama. So, naka-plastic pa yung battery and then naka-ziplock pa siya. So, ito siya. Then, meron din siya mga extra rubber para sa ating shock mount. Meron siyang 8 na extra rubber. Ganito siya, guys. So, dito yung mga rubber na yun. Ang sabi dito, to reduce the mechanical noise of cameras and other vibration noise. So, ayan. So, ito yung buong Takstar mic. Yan. So, ganyan siya kahaba. So, explore natin yung parts and functions ng Takstar. So, meron siyang on and off. Andito. Ito yung power switch. And then, ito yung sensitivity tone-up switch niya, which is meron siyang plus 10 dB. And this one, yung kanyang noise cancellation. So, kapag nakataas, yan, naka-on yan lahat. And of course, yung battery compartment, anditong side, this one. Open natin. And ilagay na rin natin yung battery. So, ito naman yung para sa hot shoe ng camera nyo or ng microphone stand. Yung cable niya is ganito siya. Ayan siya, guys. So, maikli lang siya kung makikita nyo. So, sa setup na gusto ko, kailangan ko talaga ng extension cable. So, here's my new setup. The reason why kung bakit ko pinili yung ganong klaseng setup, kasi mas preferred ko yung lens na hindi wide. So, kapag yung lens ko is hindi wide, kailangan nyo na mas malayo sa akin. Kung wide yung lens ko, walang problema. Magagamit natin yung shotgun mic mismo on top of my camera. Pero since mas gusto ko yung hindi wide yung lens, kaya naisip ko na ganito yung gawin kong setup. Approximately 3 meters ang layo ng camera ko sa akin, and yun din yung pinili kong length ng cable extension. Kasi the more na mas humahaba yung cable ay nagkakaroon na siya ng effect doon sa napipick up niya na voice. Bumili rin pala ako ng adapter para sa mic stand and sa microphone, pero nung dumating naman yung mic, hindi na pala kailangan. Compatible naman yung Takstar SGC-598 dito sa binili nating mic stand. Kung ganito rin yung iniisip ninyo na maging setup, no need na ng adapter para makonect yung mic doon sa mic stand. And kung hindi naman ganito yung klase na setup na gusto ninyo, hindi nyo na kailangan itong mic stand kasi pwede nyo naman i-direct na yung microphone sa camera nyo. And kung iniisip nyo naman na kung pwede ba siya sa mobile phone, pwede rin, pero ang kailangan ninyo is adapter rin para sa phone nyo. Hindi ko mapapakita sa inyo kasi wala akong connector. Ang kailangan ninyong jack is yung 4 pins or yung merong 3 lines. Kasi yun yung para sa mga mobile phones and laptops and computers. And yung sa microphone natin, ang meron siya is 3 pin or yung 2 lines, kung mapapansin nyo. Kaya kailangan nyo ng connector para gumana itong Takstar microphone sa mobile phone. So yung mga test na gagawin natin, first ay yung built-in mic ng camera. Paparinig ko sa inyo yan. Second, yung Takstar on top of the DSLR camera. And lastly, with the extended cable para mas malapit sa atin yung mic natin. And of course, ito-test natin siya with or without the electric fan. And of course, susubukan din natin yung mga functions na meron si Takstar, which is meron siyang plus 10 decibels, na kung saan ito-tone up niya yung volume ng ating mic, and meron din siyang noise reduction. So, ayun.
simulan na natin! Actually guys, simula nung nag-start tayo mag-video, simula doon sa intro ko, is gamit na natin yung Takstar. So now, ang naririnig nyo is yung built-in mic na ng camera ko. With the same volume, built-in camera, test mic 1, 2, 3. Right now, with electric fan, test mic 1, 2, 3. Built-in microphone, test mic 1, 2, 3. For a second one, nandyan na yung Takstar microphone on top of my camera. Pero hindi ko pa ino-on yung noise reduction and yung plus 10 dB. Test mic 1, 2, 3. Takstar SGC-598 on top of the camera. Now, i-on na natin yung plus 10 dB. Test mic 1, 2, 3. Takstar SGC-598 on top of the camera with plus 10 decibels. Now, i-on naman natin yung noise reduction. At hindi natin i-off yung plus 10 dB. Test mic 1, 2, 3, Takstar SGC-598 on top of the camera with noise reduction. So now, i-open na natin ulit yung electric fan. Ayan. Test mic 1, 2, 3 with electric fan. Takstar SGC-598 on top of the camera. Alright, so now hawak ko na yung camera. Hindi ko binago yung volume ng voice ko. Test na natin. Test mic 1, 2, 3, Takstar SGC-598. Now, i-on na natin yung plus 10 dB. Mic test 1, 2, 3, plus 10 dB. Takstar SGC-598. Now, i-on naman natin yung noise cancellation. Test mic 1, 2, 3, Takstar SGC-598. And now with the electric fan. So, test mic 1, 2, 3, Takstar SGC-598 with the electric fan. So, ito naman, ito na yung with cable extension. Takstar SGC-598. Test mic test 1, 2, 3. So now, i-on natin yung plus 10 dB. Plus 10 dB, mic test 1, 2, 3. Takstar SGC-598. Now, i-on naman natin yung noise cancellation. Mic test 1, 2, 3. Takstar SGC-598. So ayan, ngayon, i-open na natin ang ating electric fan. Naka number 3 siya. Para talaga matest natin siya. With electric fan, mic test 1, 2, 3, Takstar SGC-598. So, i-off muna natin ulit yung electric fan. So, for sure, nabigyan nyo na siya ng verdict. Pero gusto ko rin, syempre, i-share din sa inyo yung thoughts ko about Takstar SGC-598. So, babalikan ko kayo, pakikinggan ko lang yung mga ginawa nating mga test. Alright, so napakinggan ko na lahat ng mga videos and narinig ko na yung pagkakaiba ng bawat setup. So, for our first setup, yung wala pang Takstar, obviously, ang hina ng audio. So, hindi natin gusto yon. Dahil then, yung nilagay ko na si Takstar, nagkaroon na improvement, pero mahina pa rin, hindi pa rin ako satisfied. However, nung in-on na natin yung mga functions niya, yung plus 10 dB, yung noise cancellation, mas nag-improve yung audio. For me, okay yun. Knowing na ang layo ng camera mo, ganun yung naging sound quality niya. So, with the extended cable naman, which is yun yung setup ko ngayon, honestly, super like ko siya. Kasi ito talaga yung quality ng sound na gusto ko ma-achieve. Especially kasi ganito yung setup na gusto ko. Mas improve yung quality ng audio natin. Kahit na in-on ko yung electric fan, well, let's say na next time gagawin natin siyang number 1 or mas malayo siya sa atin. So, mas okay pa rin yung audio natin compare sa wala si Takstar. So, hindi ko in-expect na ganito yung magiging result kasi meron tayong cable extension. Possible na mas
bawasan yung quality ng audio natin, pero hindi. Hindi siya nabawasan. Sobrang okay nung audio quality na binibigay ngayon sa akin ni Takstar with my preferred setup. And doon sa part na hawak ko na yung camera, obviously, sobrang okay yung quality ng audio kasi ang lapit niya sa akin and nakadirect na yung Takstar sa camera natin. Sa setup na gusto ko ngayon at sa possible na magiging setup ko in the future, sobrang okay siya. So for me, 2 thumbs up, Takstar. Nagustuhan ko yung quality ng audio ko ngayon. So for the price and all the details, ilalagay ko na lang sa description box below. I hope nakatulong ako sa inyo sa mga gusto ng ganitong klase rin na setup or sa mga nagbabalak na itry rin si Takstar SGC-598. That's it. So don't forget to like, share this video to your friend, and huwag niyo rin kalimutan na i-ring yung bell para updated kayo sa mga future videos na i-upload ko. Bye! See you on my next one.